paborito kong room dito sa bahay ng nanay ng amo ko ito. Kasi kulay brown siya. Ayan. My one of favorite color is brown. Parang tan. Yung ganun, mga touch of tan. Ganun. Ayan siya. So, ayan. Diba? Ganda ng kwarto dito. Ito guys, pag may pumupunta na mga babae silang bisita, dito nila dinadala. So ayan, at ako'y maglilinis pa. Bye!
pagkatapos ko mag-vacuum, so magmamap na ako. So ayan guys, at ako'y tapos na. At pagkatapos ko dito guys, yan pa umaga ang routine ko. Pero dito kwarto na to, minsan talaga nililinisan to pag merong bisita. So ayan, at ako'y tapos na. At ako'y maliligo na sa taas. So ayan guys, thank you for watching.